Hi everyone, good evening. School na siya, right na siya ni hold masaya mo hold ni Manny sa pencil. Hala, ay ka bright. Hala ka bansay mo hold. Oh, hold na siya. Oh, hold. Hold na siya pencil niya. Okay, watch na si mong paper be. Ita na sa papel, ita na. Okay. Ito pa, ano ba? Okay. Okay, so what? Kaya man, tagawa mong papel kay tagaan di kag premyo, tagaan di kag pan. Sige na, nawa mani. Watch na. Man. Mani. Drawing man ka. Kaya sa man to walhon ka, walhon arere. Walhon. So, what? Tanong sa suwat.